At ngayon mga kapatid, bigyan po natin ng paglilinaw itong mga tanong na ito. Basahin po natin. Magandang araw sa iyo, brother. Ang tanong ko po ay kung ang mga namatay na tao ay nasa libingan lang, pati kaluluwa at ang kanilang espiritu ay bumalik sa Diyos. Ano naman po ang mga banal? Ano ang kalagayan nila hanggang ngayon? Salamat po. Dito po no para mabigyan po natin ng linaw. Ang sinasabi po dito, yung namatay na tao, tandaan po natin, ang sinasabi ng kasulatan yung sangkap po ng ating pagkatao ayon po dito sa mga paliwanag ni Apostol Pablo, basahin natin sa unang Thessalonica 5.23, Pakabanalin nawa kayong lubos ng Diyos na siyang nagbibigay ng kapayapaan at naway panatilihin niyang walang kapintasan ang buo ninyong pagkatao, ang espiritu, kaluluwa at katawan hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoong Heso Kristo. Yung inyong pong katanungan, dito po sa inyong itinatanong, narayan po yung mga banal, pati yung mga taong mga namatay. Ngayon, yung sinasabi po ninyong mga taong namatay na nasa libingan, yun lang pong katawan. Balikan po natin itong talatang ito. Yung katawan po, yung sangkap po ng ating pagkatawo Meron tayong espiritu, may kaluluwa at katawan. Ito po yung katawa na bumabalik sa alabok ng lupa. Hindi po kasama yung kaluluwa sa lupa. Kasi po, sinasabi po ninyo dito, no? nasa libingan lang pati yung kaluluwa. Ang nasa libingan lang po, inililibing yung ating katawan na merong kabulukan. Pero yung kaluluwa, hindi po yung ililibing. Ano ho, ngayon, kung ating babalikan yung pagkalikha ng Diyos sa tao, balikan natin yung uh, Genesis 2.7. Masahin natin ito at unway natin. At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao mula sa alabok na lupa at hiningahan ang mga butas ng kanyang ilong ng hininga ng buhay at ang tao ay naging buhay na kaluluwa. Kung papansinin po ninyo, no, yung tao kaya nagkaroon po ng buhay sa pamagitan po ng hininga na tinatawag na kaluluwa. Kaya nga po yung tao kapag hindi na humihinga, wala na yung kaluluwa sa kanya. Umalis na po yun. Saan po napunta? Alam natin na yung kaluluwa saan dinadala ng mga anghel may lugar po ng Sheol at Hades na pag-aralan po yan natin. Ano? Ngayon, na sinasabi po ninyo sa inyong mga itinatanong, nasa libingan lang pati yung kaluluwa. Hindi po. Ano? Malinaw na sa atin, yung kaluluwa may pinagdadalhan kung saan ito nararapat dalhin ng anghel. Kasi ang sinasabi doon sa aklat ng Luka, sa paliwanag po ng ating Panasokristo, yung hindi nagpahalaga sa mga bagay na espiritual. Ito ang tanong, saan mapupunta yung mga kaluluwang iyon na hindi nagpahalaga sa mga bagay na espiritwal? Di ba? Hindi gumawa ng mabuti? Di ba't in ay mapupunta doon sa lugar ng pagdurusa na tinatawag na Hades? Pero yung mga taong nagtiis, meron pa na ng palataya, nagtiwala sa Diyos, inilagay doon sa lugar na inaaliw yung kaluluwa. Ano po? Ngayon, para maintindihan natin sa mga bagay na yan, kung malinaw ba ito sa inyo na hindi po mag-asama yung kaluluwa kapag inililibing? Kasi may, may nabasa rin po ako ng mga ganyan. Nakatikit daw yung kaluluwa doon sa lupa o doon daw sa putik. Ayaw ko po yung ganoon ang kanilang kaisipan. Pero malinaw po no, yung kaluluwa dinadala ng mga anghel kung saan sila muna dadalhin. Merong Hades ng pagdurusa at yung ilaaliw ang kaluluwa sa piling ni Abraham. Kaya dito makikita natin sino-sino yung mapupunta ng Hades at sino-sino yung makakapunta doon sa lugar ni Abraham na tinatawag na yun nga po, napag-arahan po natin, Shol. Dahil inaahon doon ng kaluluwa after na pagkabuhay na muli. Ano? Kasi bubuhayin muli ang mga tao sa huling araw. Yun po ang sinasabi ng ating Panginoong Heso Kristo. Ngayon, yung sinasabi naman po ninyo, yung mga banal, ganun din po kasi dito sinasabi sa o ng Thessalonica. Balikan po natin ito. No? Kaya yung mga tao po nagbanal, yan po, sabi dito, hanggang sa pagbabalik ng ating Paniso Kristo. Kaya yung po ng mga nagbanal sa pagbabalik ng Paniso Kristo, bubuhayin din po sila. Ang tanong saan ba sila napunta? Inaaliw po ang mga kaluluwa nila. Yun po ay sa piling ni Abraham. Ipinaliwanag yan ni Heso Kristo sa mga aklat ni Lucas sa chapter 16. Kung gusto po nyo malaman doon, basahin po ninyo dito pinalinaw lang ko po no para sa inyo na kung saan ay maintindihan natin yung ating buong pagkatao ang namamatay lang at ang nililibing yung ating katawan. Pero hindi po yung kasama, yung espiritu o yung kaluluwa doon sa libingan. May pinagdadalhan po. Ano Ngayon, malinaw po ba sa inyo? Dito pa sa mga tanong mo, ano naman po ang mga banal? Ano ang kalagayan nila hanggang sa ngayon? Salamat po. At ito para maintindihan natin, sino po yung tinutukoy na banal? Una unahin po natin si Abraham. Si Abraham po ba nagbanal ba yun? Opo, dahil po sa kanyang pananampalataya. Meaning, lahat po na nagbabanal, meron pong pananampalataya. Basahin natin ito kay Abraham. Para maintindihan natin, sa Hebrew 11.8, Sa pananampalataya, si Abraham nang tawagin ay sumunod upang pumunta sa isang lugar, na kanyang tatanggapin bilang pamana. At siya ay pumunta na hindi nalaman ang kanyang pupuntahan. Dito mapansin po natin yung pananampalataya ni Abraham sa pamagitan ng kanyang pagsunod sa Diyos, yung po ang pagbabanalan ho. Ngayon ang tanong, saan ba napunta si Abraham nung siya ay namatay? Banal po yan ano? Kasi ito tinatanong po ninyo, saan po ba napunta si Abraham nung siya ay namatay. Kaya para malaman natin, sa paliwanag po ng ating Panginoong Hesus, siya po yung magpapaliwanag, hindi po tayo kung sino man. Ito ang sinasabi po ng ating Panginoong Hesus, kaibigan. Pasahin natin itong Lucas 16:25. Subalit, so, Sinabi ni Abraham, anak, alalahanin mo na sa iyong buhay ay tinanggap mo ang iyong mabubuting bagay at si Lazaro naman ay ang masamang bagay, subalit ngayon ay inaaliw siya rito at ikaw naman ay nagdurusa. Ngayon, ito yung sinasabi ni Jesus na kung saan pinaliwanag ni Jesus saan po napunta si Lazarus sa lugar ni Abraham. Yung lugar ni Abraham, ano po yun? na roon inaaliw ang kalilang kaluluwa. Malinaw po ah para sa atin. Kasi po kung ating babasahin yung aklat ng Hebreo, balikan po natin ano Dito po sa pananampalataya po ni Abel, naghandog po siya sa Diyos ng lalong mabuting bagay, di ba? Ibig sabihin po, dahil sa kanyang ginagawa, may kabaanalan po yon. Bagamat siya ay pinatay ni Cain, ang problema po dito ano mabubuhay pa po siya? Opo, bubuhayin nga uli siya sa takdang panahon. Bagama siya'y namatay, saan ba din nila? Maaring sa piling yan ni Abraham. Tapag po ang namatay ang tao, pinapaliwanag ito ni Jesus para maintindihan natin. Siya po pwede ang magpaliwanag ng mga bagay niyan after death. Ngayon, kung itutuloy pa natin dito sa verse 5, sa pananampalataya, si Enoch ay inilipat upang huwag niyang makita ang kamatayan. Tingnan po ninyo, ho. Pati si Enoch may pananampalataya. Mga banal po yan. Ang tanong, hindi ba talaga siya namatay? Kasi hindi daw niya nakita yung kamatayan. Ibig sabihin po sa mga bagay neto, no, dahil ang Diyos ang pumapatay at bumubuhay, sa kanyang kalalagayan, no, kasi mahaba ang buhay diyan yan. Kaya mismo na ho ang Panginoon ang pumatay. Hindi po sa kanyang kanandaan kaya siya namatay. Kaya hindi niya nakita yung kamatayan. Sa sinasabi po ng kasulatan kung ating uunawain itong mga sulat po ng Samuel balikan natin ito ano ho Sabi dito ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay siya ang nagbababa sa Sheol at nagsasampa Malinaw naman po siya po yung naglalagay doon sa Sheol Na kung saan bagamat hindi po na-karanas ng kamatayan physically si Enoch pero ang Diyos naman po ang nag bawi ng buhay at pwede niya itong ibalik muli. 'Yun po ang ibig sabihin doon sa talata na ating binabasa. Balikan natin ito. Sa para ng si Enoch ay inilipat upang huwag niyang makita ang kamatayan. Inilipat po saan? Doon sa lugar ng mga patay. Kasi nga po may mga version na lumalabas si Enoch daw ay hindi nakaranas ng kamatayan, dinala ng Diyos sa langit. Pero wala pa hong tayong uh, nababalitaan na nakarating na ng langit. Kasi dapat lahat ng namamatay, dederecho ng langit. Ngayon po mga kapatid, para maintindihan natin, si Jesus Christo magpapaliwanag sa mga bagay na yan. Kung ating babasahin, dito po sa mga sulat po ni Juan ho, sa 3.13, basahin natin. At walang umakit sa langit kundi ang nanggaling sa langit sa makatwid bagay ang anak ng tao na nasa langit. Dito, uunuwain po natin. ba diba, nauna si Enoch doon sa mga istorya bago po si Heso Kristo ay bumaba sa lupa. Meaning, kung si Kristo ay tagalangit na talaga iyan, kaya nga sinabi ni yesus wala pang umakyat sa langit. Ano? Walang umakyat sa langit kundi ang nanggaling sa langit. Kaya nga, naiintindihan natin kung si Kristo ang magpapaliwanag. E katulad po nito, ano, kung babalikan po natin yung Hebreo 11.5, ano, ho? kung papalitan ito natin ng ibang salin, abay, sinasabi nga naman dito, ano, basahin natin ito. Magkakaroon tayo talaga ng confusion. Kasi hindi natin inuunawa. E kasi kung sinabi ni Kristo na wala pang nakarating sa langit, nagsisinungaling si Kristo, di ba? So, ang katotohanan na kay Kristo. Kaya dito, yung mga salin na yan, uunawain po din nyo. O, basahin natin. Dahil sa pananampalataya, hindi namatay si Eno, kundi dinala siya sa langit. O, di ba? Ang sinasabi ni Jesus, o ngayon ha, ating i-compare dito. Pagsamahin nga natin itong uh, 13, no? Sabi dito, sa Juan 3.13, at walang umakyat sa langit, kundi ang nanggaling sa langit. Ibig sabihin po, taga saan ba si Jesus? Diba taga langit? Doon siya nanggaling. Kaya sinasabi niya, wala pang umakyat sa langit. Eh ngayon, itong salin na ito, paniniwalaan mo ba ito? Ito po ay version po ng 2014 na i-release. Ngayon, kung babasa po tayo ng 1904, ang dating Biblia, walang salitang langit. Ang nakalagay po dito, kung ating babasahin, sa pananampalataya si Enoch ay inilipat upang huwag niyang makita ang kamatayan. Ang nakalagay lang po yung word na inilipat. Saan ba siya inilipat? Sa langit o doon sa lugar ni Abraham? O ba? Diba? Kaya dito sa Hebreo 11, kasama dyan si Abraham sa mga bagay na yan. O puntahan natin si Abraham para magkaroon tayo ng pangunawa. Ano ho? Anong sinasabi dito sa verse 8? Ayan po sa pananampalataya si Abraham nang tawagin ay tumalima upang pumaroon sa isang dakong kanyang tatanggaping mana at siya yumao na hindi nalalaman kung saan siya paroroon. Ngayon, pagkatapos noong mga bagay na inutusan siya ng Panginoon at sinunod niya, at may pananampalataya siya sa Panginoon, nung namatay siya, di ba't ikinuwento nga ni Jesus yung kalalagayan ni Abraham yun ay lugar na inaaliw ang kaluluwa. Kaya tama yung paliwanag sa Propeta Samuel 2.6 saan dinadala. O diba? Ngayon, ay eh, katulad po ni Enoch, ni Moises, ni Abraham, saan dinala siya? Yan, nakalagay. Ang Panginoon pumapatay at bumubuhay, siya ang nagbababasyol. Kaya kasama yung bumubuhay kaya niyang alsin mo na yung buhay mo at pwedeng ibalik. Kaya yung buhay mo, hawak ng Panginoon. Pero yung katawan mo, bumabalik sa alabok ng lupa. Yung kaluluwa mo o yung spirito mo, bumababa muna doon sa syol. Ngayon, kung ating pupuntaan itong sinasabi po ninyo sa Ecclesiastes 12.7, basahin natin, At ang alabok ay bumalik sa lupa na gaya ng una, at ang espiritu ay bumalik sa Diyos na nagbigay nito. Tandaan po ninyo ito nga po yung kaya nga po kontrolado ng Panginoon yung ating espiritu at kaluluwa. Kaya kapag namatay, babalik muna sa alabok na lupa yung katawan, kaya yung espiritu mo, kung ikaw ay banal, kontrolado ng Panginoon, saan ilalagay? Yan po. May paglalagyan ka muna. Kung ikaw ay banal, kung ikaw ay hindi makaranas ng kamatayan physically, no? Ang Diyos naman ang papatay sa iyo. Bakit pumapatay ang Panginoon sa iyo? Kasi nga hindi ka pwedeng mabuhay ng 120 years hanggang doon ka na lamang. Yan ang pangako ng Diyos sa tao. Bakit? Para maranasan natin yung buhay na ibinigkalob sa iyo. Kung ito'y gagamitin mo ng tama o gagawin mo ng masama. Kaya tayo, kung mamatay, sa panahon na yon saan ka ibababa. Ba? Kung ikaw ay hindi nagpahalaga sa mga bagay na espiritual, sa Hades. Pero kung ikaw ay nagpahalaga sa mga bagay na espiritual, sa Sheol. Pag ikaw ay napunta ng Sheol, iaahong ka at bubuhayin kang muli at bibigyan ka ng buhay ng Panginoon. At the same time, buhay na walang hanggan. Yun ay pagkakalob sa iyo. Malino po ba? Kaya yung sinasabi dito para maintindihan natin, lahat po nakaranas ng kamatayan, pati yung mga banal. Kaya pagdating po ng pagbalik ng Panginoon, bubuhayin muli. Kaya sinasabi po dito, nho kung ating babalikan itong Hebreo 11.39, at ang lahat ng mga ito, nang sila'y mapatotohanan na dahil sa kanilang pananampalataya ay hindi kinamtan ang pangako. Ibig sabi hindi pa nakakamtan yung buhay na wala hanggan. Nasaan sila ngayon? ay di pa ho sa piling ni Abraham. Bakit? Kasi nga po, yung mga banal noon, pupunta doon sa lugar na inaaliwang kalwa. At yung mga buhay ngayon na nagbabanal, pag namatay, doon din pupunta. Nang sa ganun, pagbabalik ni Kristo, sabay-sabay bubuhayin kasama ng mga, mga banal sa panahon na yung kung buhay sila. Ito ang sinasabi sa 40, para maintindihan natin, na ipinaghanda ng Diyos ng lalong mabuting bagay tungkol sa atin sa kanila sa mga Hudyo o mga Hebreo upang sila ay huwag maging sakdal ng bukod sa atin. So yan ang malinaw para hindi daw maging sakdal kung mauuna sila. Yan ang sinasabi po diyan na kung saan hindi ito maintindihan ng iba ay eh, pag sinabing sabay-sabay, nasan diyan salitang sabay-sabay? Kaya nga pag sinabing hindi mauuna, mayroong iniintay para magkasabay-sabay. Kaya sinasabi po dito na ipinaghanda ng Diyos ng lalong mabuting bagay tungkol sa atin upang sila huwag maging sakdal ng bukod sa atin. Sa isang salin para mas malinaw. Ito'y dahil may mas mabuting plano ang Diyos para sa atin. Dahil nais niyang makasama nila tayo kapag tinupad na niya ang ipinangako niya sa kanina. Yun po ang ibig salitang kapag tinupad na. Ibig sabihin, hindi pa natutupad. Yung mga naon ng pananampalataya ni Abel, ni Enoch, ni Abraham, ni na Moises. At the same time, yung panahon natin ngayon, kung sino yung magbabanal, kung mamamatay ka, magsasama-sama mo na doon sa lugar ng Sheol. At pag sila'y bubuhayin muli ng Panginoon, yan, bumubuhay ang Panginoon. Di ba, nababasa Sheol, Isasampa. Malinaw po ba? Yung mga banal. Para makasama, yun ang sinasabi po dito sa 39 hanggang 40. Na lalong mas mabuting bagay ang yung plano ng Diyos para sa lahat ng mga banal. Yan po ang malinaw. Sana po, nabigyan po kayo ng linaw sa inyong itinatanong. Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, Tugad God be the glory.